nasusunog ang police station ng Tayo.
sa may Tayog Police Station. Dito rin nag-responde ang ating Bureau of Fire Protection ng San Nicolas. Dumating din ang Bureau of Fire ng Santa Maria, Pangasinan. Halos nagkaubusan din ng laman ang mga fire truck ng iba't ibang munisipyo dito sa may 6th District. Dumating ang Bureau of Fire ng Santa Maria. Wala nang gaanong apoy sa taas, sa 3rd floor, pero mausok pa rin. Dito sa may kwarto na to, dito nagumpisa yung apoy. Sabi na nakausap ko yung mga tropa, is electrical ang pinagmulan ng sunog. Ayan, Sir Dave. Itong kwarto na to, ito yung pinagmulan ng apoy. Sa kasalukuyan, usok na lang atin nakikita.
Dumating din ang fire truck ng Umingan sa Pangasinan. Pero sa kasalukuyan, medyo kontrolado na ang apoy. As of 4:40 ng hapon. Tupok po ang third floor. Tayog Police Station. As of 4:56, na-declare na po na siya na under control na po ang sunog dito sa police station ng Tayog.